unang pagbasa, si Jesucristo ang katuparan ng propesiya ni Isaías. Ukol sa likod ng Diyos, kapusang loob ng magbibigay ng kanyang sarili upang magpapagawa ng kapagawalan. Pagbasa mula sa aklat ng Propeta Isaías. Sinabi ng Panginoon, ang lingkod ko'y magkakaupay sa kanyang loob. Mababagot siya at kakakilaan. Marami ang nakita na siya'y makita. Dahil sa pagkabubog sa kanyang, halos pinangilala kung siya'y tao. Ngayon marami ang mga kasang magmagulat na. Pati ang mga hari, pag siya'y nakita ay nakikilan. Nakikita nila ang hindi na balita ang nakakailan at mauunawa ang hindi naman. Sagot ng mga tao, sino ang naniniwala sa itinita ng ito? Sino ang makapagpapatunay na pinahihintulugan ito ng Panginoon? Sino ang makapagpapatunay at ang kalooban ng Ama ang kanyang lingkod ay matulad sa isang lamang na dahil sa lupa, walang kahaningan o kagandahan ng bawat pansin. Wala siyang kanilang na pangakit para lapitan siya. Tinamak siya ng mga bawal pinagpili. Nagdaan siya ng sakit at kuya. Wala man lang ang tapong ng sugat sa kanya. Hindi natin siya pinansili. Para siyang walang magulang. Pinis niya ang hirap na tayo ay dapat magpata. Kaya di nang lumagaw sana ang lumasan. Akala namin ang dinanas na pamusa sa kanila ng Diyos. Dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasuwakan. Siya ay lumbo dahil sa ating kasamaan. Kaya bumalik dahil sa pakirap na pinagpinag at sa mga mampas sa kanyang pinagpinag. Tayo lahat ay parang makatupag halibaw. Nagdala ng tao ng lahat. Ngunit iniibig ng Panginoon na sa kanya ipakaw ang parusang tayo para umagal. Siya ay lumubog at pinahirapan. Ngunit ilumutol tayo kauntian. Tulad ng bordero ng hangin sa batayan. Para sa mga upang ilumutol kahit nabilan. Iiulit tayo kauntian. Nang siya'y humiling na tulad ng talim sa taong batayan, wala kang namakas na ibang sanggalan. Wala kang naglumagan. Siya ay pinatay sa sala ng isang kabaluan. Siya ay hindi nakasama ng sama at mayayaman. Bagaman wala siyang kasalanan o nagsabi man ng kasinungalingan. Sinabi ng Panginoon, ang kanyang paghihirap ay looban ko. Ininandog niya ang sarili upang sa pamamagitan ko ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito'y magbubugay siya ng kanagal. Makikita ang susunod sa kanya. At sa pamamagitan niya'y magsasagawa ang aming panapala pagkatapos ang pagdurusa. Lalasak siya ng ligaya. Nalalaman niya hindi mawalan ng magulang ang kanyang pag-iis. Ang aming tapat na lingkod ay gusto pinulutay. Ang siyang kakapag sa parusa ng marami at alam-alam sa kanya sila'y aming pagkakawalan. Dahil dito, siya ay aming pamamahalan kasama ng mga danila pagtapos ang loob na ibigay ng sarili at nilasama ang kapalusahan ng masasama. Pinahon niya ang mga kasalanan at dinalangin sila'y katawanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Sa ikalawang pagbasa, sapagkat naranasan ni Jesus ang kahinaan, sakit at kagurusang pinaranas natin. Siya'y naging maulawain at kapagkahingang tagapawagitan natin sa Ama. Pagbasa mula sa sulat sa mga Gabriel. Mga kapatid, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya. Yamang mayroon tayong dakilang sacerdote na pumasok sa altar sa harapan ng Diyos. Walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang dakilang sacerdote ng ating buhay ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan, sapagkat sa lahat ng paraan, inusos lang tulad natin. Iyon hindi nakasama. Kaya huwag na lalong makapagiging lumapit sa trono ng mga Diyos.
ayon kay San Juan. Puri sa iyo. Noong panahon iyon, umalis si Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Pumunta sila sa ibanyo ng Panginoon at pumasok sa isang panahon doon. Ang lugar na ito'y alam ni Judas na nagkadulo sa kanya. Sa mga madalas mapunta roon si Jesus at ang kanyang mga alagad. Pumaroon si Judas kasama ang ilang patay sa templo at isang pangkat na mamawat na padala ng mga unong saserdote at mga Pariseo. Mandala silang mga parol, sulok at sandata. Alam na Jesus ang lahat ng mangyayari sa kanya, kaya sila sinalubong at tinanong, "Sino ang hinahanap ninyo?" Si Jesus na Nazaret, tuloy na sinabi niya, "Ako si Jesus." Kaharap nila si Judas na nagkadulo sa kanya nang sabihin ni Jesus na siya pa. Nakaulog sila at nabuhay sa lupa. Muli siya nagtanong, "Sino nga ba ang hinahanap ninyo?" Si Jesus na Nazaret, sagot nila, "Sinabi ko na sa inyo, ako si Jesus. Kung ako ang hinahanap ninyo, hayaan ninyong umalis ang mga taong ito." Wika niya, sinabi na ito upang matupad ang kanyang salita. Wala mga napahamak kahit isa sa mga ibinigay mo sa aking Ama. Dinudot ni Simon Pedro ang kanyang tama at kinagam ang paligid ng pinakakulong saserdote. Natigpas ang kanyang pantayka ng paligid niyaon na ang pangalay Marco. Sinabi ni Jesus kay Pedro, "Isalo mo ang iyong tabang. Dapat kong inulit ang alis ng paghihirap na ibigay sa akin ng Ama." Si Jesus ay inatik at ginapos ng mga bantay ng Hulyo at ng pangkat ng mga kawan sa mga puno ng ilang kapitan. Siya inilang na kay Anas na binilan ni Caiaphas na pinakapuno sa saserdote ng panahong iyon. Si Caiaphas ang nagpayo sa mga Hulyo na mas mabuti para sa kanila na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan. Si Simon Pedro at ang isa pang alagad ay sumunod kay Jesus. Kilala ng pinakapuno sa saserdote ang alagad na ito. Kaya nakapasok siya kasama ni Jesus sa patio ng bahay ng pinakapuno sa saserdote. Nag-iwan naman si Pedro sa labas ng pintuan. Lumabas ang alagad na kilala ng pinakapuno sa saserdote. Kinausap ang dalagang nagpapantay sa Pedro at pinapasok si Pedro. Si Pedro tinanong ng dalaga, "Hindi ba isa ka sa mga alagad ng taong iyan?" "Hindi," sagot ni Pedro. "Panginoon, kaya nagpapawala ng ulit ang mga alipin at mapantay at tumayo sa gilid ng sila upang mapahinit." Nakitalo si Pedro ang nagpahinit din. Si Jesus ay tinanong ng pinakapuno sa saserdote tungkol sa kanyang mahalagan at sa kanyang itinuturo. Sumunod si Jesus, "Hayagan ako nagsasalita sa banda. Lagi ako nagtuturo sa mga sinagoga at sa templo ng mga Hudyo. Wala akong sinabi paligid. Bakit ako ang tinatanong ninyo? Ang tanongin ninyo'y ang mga nakarinig sa akin. Alam nila kung ano ang sinabi ko." Pagkasabi nito, siya'y sinampal ng isa sa mga bantay na naroroon. "Bakit mo sinasagot na ganyan ang pinakapunong saserdote?" Tanong niya. Sinagot siya kay Jesus, "Kung nagsalita ako ng masama, patunayan ko. Ngunit kung hindi, mabuti ang sinabi ko. Bakit mo ako sinampal?" Si Jesus na nakatapos paroon ay pinadala ni Anas kay Caiaphas, ang pinakapunong saserdote. Samantala, naroon ay
rin si Simon Pedro at napapainig. Siya'y tinanong nila, hindi ba talaga ka rin ng taong iyan? Hindi, sagot ni Pedro. Tinanong naman siya ng isa sa mga alipin ng pinakaunang saserdote, kamag-anak ng lalaking tinipasan niya ng Eka. Hindi ba ikaw ang nakita mong kasama ni Jesus sa halalan? Ulit itinatwa ito ni Pedro. Siya namang pangilakot ng manok. Mula sa bahay ni Caiphas, si Jesus ay dinala nila sa palasyo ng gobernador. Umaga na doon, hindi pumasok ang mga Hudyo sa palasyo ng gobernador upang sinayuwang kay tunay na di karapat-dapat tumakin ng mapunang pangkaswa. Kaya sa labas sila tinanggap ni Pilato ang tinanong, ano ang sakdal ninyo laban sa taong ito? Sumunod sila, kung hindi po siya gumagawa ng masama, hindi namin siya dadalhin sa inyo. Sinabi sa kanya ni Pilato, dalhin niyo siya at anulan ayon sa inyong pautusan. Sumagot ang mga Hudyo, wala po kami kapangyarihang pumatol ng kamatayan kanino. Kaya ito, upang matupad ang sinabi ni Jesus tungkol sa paraan ng kanyang pagkamatay. Si Pilato pumasok ulit sa palasyo at tinawag si Jesus. Ikaw ba ang pari ng mga Hudyo? Tanong niya. Sumagot si Jesus, iyan ba'y galing sa iyong sariling isipan kung may nagsabi sa inyo? Ako ba'y Hudyo? Tanong ni Pilato. Ang mga kababayan ko at ang mga unang saserdote ang nagdala sa inyo rito. Ano ba ang ginawa ko? Sumagot si Jesus, ang kahayag ko'y hindi sa sanlibutan ito. Kung sa sanlibutan ito ang aking pahayag, ikinapaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi ipagkalulo sa mga Hudyo. Ngunit, hindi sa sanlibutan ito ang aking pahayag. Kung gayon, isa mga pari, sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, kayo na ang nasasabi, ako'y pari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at nakalito sa sanlibutan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking pinig ang sinuwang nasa katotohanan. Ano ba ang katotohanan? Tanong ni Pilato. Pagkasabi nito, muli lumabas si Pilato at sinabi sa mga Hudyo, wala akong makitang kasalanan sa taong ito. Ngunit, ayon sa inyong kaugalian, dapat akong mapalaya ng sabilan ko kung araw ng Pasko. Ibig ba ninyong palayain ko ang pari ng mga Hudyo? Hindi, sigaw nila. Huwag siya, kundi si Barrabas. Si Barrabas ay isang tulisan. Kaya pinakuha ni Pilato si Jesus at pinahagupin. Ang mga bawal ay umupa na malamang kalinig, ginawang corona at pinilotong kay Jesus. At sinukan siya ng malawal na tupura. Isa't-isa'y lumawin sa manda at Amerika. Mabuhay ang pari ng mga Hudyo at siya'y pinagsasampal. Lumabas ulit si Pilato at sinabi sa kanila, ipaharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na wala akong makita kasalanan niya. At nilaman si Jesus na may pagutang tinig at malawal na tupura. Sinabi sa kanila ni Pilato, narito ang ako. Pagkakita sa kanyang namapunong saserdote at ng mga bantay, sila'y sumigaw, ipako siya sa krus, ipako sa krus. Sinabi ni Pilato, kunin niyo siya at kayo ang magpako sa kanya. Wala akong makita kasalanan niya. Sumagot ang mga Hudyo, ayon sa aming pautusan na dapat siyang mamatay sapagkat siya nagpapakla na anak ng Diyos. Lalo natapos si Pilato na marinig ang mga pananalitang ito. Muli siyang pumasok sa palasyo at tinanong si Jesus, taga-saan ka ba? Subalit hindi tumugon si Jesus. Ano bang magpag-usap sa akin? Aking Pilato, hindi ko ba alam na maaaring kang
Ngunit nagsigawan ang mga tao. Kapag pinalaya mo ang taong iyan, hindi ka kaibigan ni Cesar. Sino mang nagpapanggap na hari ay kalaban ng Cesar. Pagkaitin ni Pilato sa mga usap na ito, inilabas niya si Jesus at siya lumulog sa hukuman sa latong pinalawag na ang plataforma gawa sa wikang Hebreo. Araw ko ng pagsunugaw sila, patayin siya, patayin, ipako sa krus. Ipapako ko ba sa krus ang iyong hari? Tanong ni Pilato, sumagot ang matulong sa sacerdote, wala kaming hari, kundi ang Cesar. Kaya si Jesus ay binigay sa nila ni Pilato upang ipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus at lumabas siya na pasan ang kanyang krus patungo sa lugar ng tawagin na Pulang Loob, Golgotha sa wikang Hebreo. Pagdating doon, siya ay pinako sa krus kasama ng dalawa, isa sa lawing kanan at isa sa kaliwa. Sumula si Pilato na ganitong pangulusa at ipinalagay sa krus. Si Jesus na taga-Nazaret, ang hari ng mga Hudyo. Nasusulat ito sa mga wikang Hebreo, Latin at Grego, at marami sa mga Hudyo ang nakabasa nito. Sapagkat malapit na sa lungsod ang dakong pinagpagupan kay Jesus. Kaya sinabi ng mga unang sacerdote kay Pilato, huwag ninyong isulat ang hari ng mga Hudyo, kundi sinabi ng tao ito, ako ang hari ng mga Hudyo. Sumagot si Pilato, ang naisulat ko'y naisulat ko na. Nang kay ako na ng mga bawal sa Jesus, kinuha nila ang kanyang kasukutan at pinagkalihan ng apat. Kinuha rin nila ang kanyang tunika, iniwalang tali at inaami ng buo mula sa taas hanggang sa baba. Dato sa pusat ang mga bawal. Huwag natin pumitin ito. Pagsamaran na lamang tayo para malaman kung kanino ito pauwi. Nandiyan ito upang matupad ang sinasaad ng kasulatan. Pinaghati-hatian nila ang aking mga kasuotan at ang aking damit ay kanilang pinagsamaran. Ganun na ang ginawa ng mga kawal. Nakatayo sa tabi ng krus si Jesus, ang kanyang ina at ang kapatid na babae nito si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alalan sa tabi nito. Kanyang sinabi, Ina, narito ang iyong anak. At sinabi sa alalan, narito ang iyong ina. Mula noon, siya ay pinatira ng alalan na ito sa kanyang bahay. Pagkatapos ito, alam na Jesus na nagalat na ang lahat ng bagay at bilang natuparan ng kasulatan ay sinabi niya, nauupaw ako. May isang mangkok doon na bulo ng maasin na anak. Itinubog nila rito ang isang esponja. Ikinabi sa sama ng suko at itinigay sa kanyang bibig. Nang masisip ni Jesus ang anak ay kanyang sinabi, naganap na. Inipayo niya ang kanyang ulo at halagot ang kanyang hininga. Magsinutulan. Magsinutulan. Doon ay aral ng pagkakata at ayaw na pang-review na manatili sa krus ang mga pagkay sa araw ng pamamahika sapagkat natila ang araw ng pamamahika nito. Kaya pinili nila kay Pilato ay papalit nito ang mga pinili ng mga pinako sa krus at alisin doon ang mga pagkay. Nakaroon na ang mga bawal at pinali ang mga pinili ng dalawang pinako. Ibinakong kasabay ni Jesus. Ngunit, pagdating nila kay Jesus at makita
patay na siya, hindi na nila nilagi ang kanyang binti. Subalit, inilulos ng sibat ng isa sa mga bawal ang kanilang na Jesus at biglang tumaloy ang dugo at tubig. Ang nakakita nito ang nagpapatotoo. Tunay ang kanyang patotoo at alam na katotohanan ang sinabi niya upang kayo'y maniwala. Nangyari ang mga ito upang matuwan ang sinasabi ng kasulatan. Walang pababawi isa man sa kanyang mga puto. At sinabi naman ng isang ibang pahagi ng kasulatan. Pagmama sa kanila ang ilang inilos. Pagkatapos ito, si Jose na nag-Galilea ay nagsadya kay Pilato upang humili ng pangitulog na makuha ang bangkay ni Jesus. Si Jose, isang talagang na Jesus, ngunit palituin pa lamang dahil sa takot sa mga Hudyo. At pinahintulutan siya ni Pilato. Kaya tinulungan ni Jose ang bangkay ni Jesus. Sumama sa kanya si Nicodemo na may dalang pangako. Mga sa daang libra ng pinagkalulitan at ano. Siya ang nagsadya kay Jesus isang gabi. Tinulungan nila ang bangkay ni Jesus at pinaglan ng pangako. Habang pinabalot sa kalong dito ayon sa pagkakulitan ng mga Hudyo. Sa pinagpakuhan kay Jesus ay isang karaganan at dito'y ay isang pagkulitan hindi pa na paglilibihan. Yan ang mga araw ng pagkakulitan ng mga Hudyo at dahil sa malapit naman ang lilibihan ito, doon nila inilibig sa Jesus. Ang mabuting paglingan ng Panginoon. Pinupunin ka ng Panginoon sa Kristo. Magsubo po yun. Magandang hapon sa inyo lahat. Ang isi ng pagbasa na. Ha? Kasi, mahaba. Paano yan? Igalit-galit na ako yung sasabihin ko sa inyo. Kasi ulitin ko. So ngayon araw po ay naalala natin yung ginawang pagpapakasakit, ang pagkamatay, at pagtutuhayan natin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus. At yun ay kanyang isinagawa sa pagkakulong ang kalooban ng Ama. At pagtitignan natin mga kaibigan sa atin bilang mga nagasunod ni Kristo at hindi may pagkakaya may mga bagay-bagay na dapat tayong gampanan. Yung masasabi natin, mga misyon natin sa buhay. Sa kanyo, alam nila ba kung anong yung misyon sa buhay? O meron na lang kayong masasabi misyon na inyong natapos? Meron na. O hindi nyo alam kung ano ang mission nyo sa buhay. Kung ano ang tawag ng Diyos sa inyo. Hindi ba alam? Bawat isa sa atin, hindi may pagkakailan, kailangan tayong gampanan mission sa buhay. At ang bagay na yan ay dapat natin isagawa. Hindi lamang para sa ating sariling kapakanan, kundi para sa buong simbahan. Kaya lang ang problema mga kaibigan, madalas sa akin kung tayo ay may ginagawa na dapat natin gampanan, dumarating ang panahon, ano ang madalas natin sinasabi? Ayoko na. Lalo na kung ang misyon na ating ginagampanan o ginagawa ay maraming malaki, maraming problema. Pero sana sa araw na ito ay magkaroon tayo ng panibagong lakas ng loob sa mga binigyan tayo ng halimbawa ng ating Panginoong Kristo.
Ginampalan niya, isinapagpalan ang kalooban ng Ama at alam natin, hindi naging madali para sa Kanya. Pero alam natin, narinig natin ang Kanyang sinabi, nagatang na. Tapos na. At sana, yun din ang mumutawin sa ating mga bibig. Yun din ang sisigaw ng ating kalooban, ng ating puso. Sa bawat misyon na inaatang sa atin ng Diyos, na dapat kailangan natin pagsikapan na magpanan, ituloy, tapusin. Nang ating sasabihin, kaya na, naganap na, tapos na. At sana sasabihin natin, next. Kaya lang din ang problema, madalas ang sinasabi ng marami, at yan ang ating mababanggit kung siya ay wala sa atin. Kaya sana mga kaibigan, ngayon ay paglamunin natin ang ating Espiritu sa kanyang huhugot ng lakas. Magsigalit po tayo ng lahat. Panalangin ang kalahatan para sa banal na simbahan. Idalangin natin ang mga mahal kong kapatid, ang banal na sambayanan ng Diyos sa buong daigdig upang pagkalooban ng kakayapaan at pagkukog, pagkakaisa at pagkakabuyod ang mga kaanak nito sa sansimuko at upang tayo bigyan ng pamumuhay na matiwasay para tayo magsamba sa Diyos Ama natin makapangyarihan. Ang maraming makapangyarihan sa katapuhan ng anak mo sa Kristo, ipinahayag mo ang iyong kalahilahan sa lahat ng mga tao. Linapit mo ang iyong mga ginawa, lagay sa pag-ibig upang ang iyong sabay ng malana sa buong daigdig ay mamalaging matatag sa pananampalataya iyong bigay para sa pangit ang banal mong pangalan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo pagpasawalang pangkalan. Amen. Para sa Santo Papa, idalangin natin ang ating banal na Papa na si Francisco na hinirang ng Diyos sa hanay ng mga tagapangasiwa upang kanyang bigyan ng kalusugan at mahabang buhay para sa kapakanan ng banal na sambayanan pinagkatiwala sa kanya para paglingkuran. Magsiuot po ang lahat. Ang maraming pagpapayarihan sa iyong kamasyawan, kumikilan ang sanlibutan, o natabot ang aming kahilingan na linapit si Papa Francisco na iyong hinirang para naging pangasiwahan upang ang sabayang Kristyano na iyong pinagpulutan ay mapapahalaman niya ng may paglalang sa pananampalataya at gawang mabuting pa iyong inaasahan sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo pagpasawalang pangkalan. Amen. Magsigalit po ang lahat. Para sa kapatid at lahat ng kaanin ng simbahan, idalangin din natin si Ricardo na ating obispo, gayon din ang lahat ng mga obispo, mga pari at mga diakono, at ang tanang kabilang sa sambayanang Kristiyano. Magsiuot po ang lahat.
Ama naming makapangyarihan, ang iyong Espiritu ay nagpapaunal at nagtataguyod sa buong simbahan. Higit mo ang aming paglubog para sa iyong mga paglingkod upang makapaglingkuran ng matapat sa tulong ng iyong kaladang loob sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo pagpasawalang hanggan. Amen. Magsitayo po ang para sa mga hinahandang tao sa pagbibilihan. Ilalangin din natin ang mga hinahandang tao sa pagbibilihan upang ang kanilang kalooban ay makaroon sa pagtawag ng Diyos Ama na makapagyarihan para sa tubig ng bilyan. Sila'y muling magsilang sa ikang kapagpapatawad ng lahat ng kasalanan at sa ikang pagkakamit ng pagkisalo kay Jesus na buong mahal. Magsinuhod po tayo. Ama namin makapangyarihan, lagi mong pinag-uulan ang sabayan sa pagkakaroon ng karagdagang kabilang, sa pananampalataya at pag-unawa ay magkaroon ng pag-uulan ang mga inihahanda sa pagbibinyag upang sa muli ng pagsilang bilang binyagan sila'y makabilang sa mga kaanib ng iyong angkan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo pagpasulang hanggan. Amen. Magsitayo po tayo. Para sa pagkakaisa ng mga Kristiyano, ilalangin din natin ang lahat ng ating mga kapatid na pawang kay Jesucristo na nananalig upang marapatan ng Diyos sa Ama natin makapangyarihan na sila'y punin at inapin sa iisa niyang sambayanan. Magsinuhod po tayo. Ama namin makapangyarihan, tinitipon mo ang mga nawalay at tinatangkilik mo ang mga nagpapalibon sa iyong sabayan. Linapin mo ang mga kabilang sa kawan ng iyong anak na sila'y inilagang sa buklod ng isang bigyan upang sila'y makabuklod sa buong panalangin at sila'y makapisan sa buklod ng pag-ibig sa buong pamilyang ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo pagpasulang hanggan. Amen. Magsitayo po tayo. Para sa mga Hudyo, ilalangin natin ang mga Hudyo na unang pinagpahayagan ng Diyos na totoo upang ipagkaloob niya sa pag-ibig sa kanyang ngalan, sila ay tulad sa pag-ibig na tapat sa kanyang iman. Magsinuhod po tayo. Ang maraming mga pangyarihan, pinatawanan mo ang iyong mga pangako kay Abraham at sa dandang sa kanya ay sumilang. Hindi mo ang pagulog ng iyong sabayan upang ang mga tao na iyong unang hinilang ay magdamating sumapit sa kaganapan ng kaligtasan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo pagpasulang hanggan. Amen. Magsitayo po tayo. Para sa mga di sumasampalataya kay Kristo, ilalangin din natin ang tanang hindi pa sumasampalataya kay Kristo upang lahatin nila ang landas ng kaligtasan na iniiwalagan ng Espiritu Santo. Magsinuhod po tayo. Ang maraming mga pangyarihan, gawin mo ang mga hindi pa na lalangin sa iyong anak ay matutla sa katotohanan sa pamumuhay nilang wagas at lamig sa pag-ibig mo ay laging uulan sa pamamalasakit sa tanang sa iyong kumahanap ay maging mga saksi mo kapagalaan ng ikabilang
Para sa mga hindi pa sumasampalataya sa Diyos, idalangin din natin ang mga hindi pa sumasampalataya sa Diyos upang paligdanapin sa kanyang makadulog sa paniniwalang wagas na kanilang sinusunod. Magsinunod po tayo. Ang naming mapapagalipan, nilikha mo ang lahat ng mga tao upang naging ang hanapin at paglahan ko ang kay masiyamang walang alin. Ipagkalog mo amin may mamati na nais-nais na malaki. Mamanawag pa rin ng tanan ang mga maliwanag ng iyong pag-ibig at madagal nila ang mga gawang kabutihan ng mga sumasampalataya bilang aakit-akit na katibayan. Ikaw ang Diyos na totoo at ang aming pinaggalingan sa pamamagitan ng Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang pagkakaan. Amen. Magsitayo po tayo. Para sa mga uuwi sa pamahalaan, idalangin natin ang mga may tungkulin maglingkod sa bayan at uuwi sa ating pamahalaan upang ang kalooban nila ay katulad ng Amang may kapal alinsunod sa kanyang kinalulugan sa ipagkakamit ng kapayapaan at kalayaan ng tanan. Magsinunod po tayo. Ang naming mapapagalihan na si Pagay ang nagpipa at karapatan ng tanan. Tumayin mo ang mga tumukuti sa aming pamahalaan upang sumabahan ang tanan sa sanlibutan sa pagkakamit ng kapayapaan at ikapananatili ng kalayaan na ikaw ay sapagin ang lisunod sa iyong tukuti sa pamamagitan ng Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo pagpasawalang pagkakaan. Amen. Magsitayo po tayo. Para sa mga may tanging pangangailangan, idalangin natin mga kapatid sa Ama nating makapangyarihan na ang sanlibutan ay naibsan ang tanang katiwagdan, ang mga karamdaman ay malunasan, at ang kalooban ay maparaman, ang mga nasa pigitan ay umayang tuluyan, ang mga naaapi ay mahamo sa kawalang katanungan, ang mga naglalakbay ay maluwalhati, sumabit sa kaloobanan, ang mga nasa ibang bansa ay mapuuwi sa kanilang bayan, ang mga may sakit ay magkabit ng kagalingan, at ang mga nag-aalok buhay ay mag-iwasay ng managlalim. Magsinunod po tayo. Ang naming mapapagalihan, pinibungayan mo ng loob ng mga nasa kapit-alihan. Pinanagalan mo ang mga may mabigat na tinakasan. Paulanan mo ang mga kaibigan ng mga dumanangin dahil sa maraming mga pinagtitiisan upang bawat na sa kaibigan ay makamit na sila ang kalama ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang pagkakaan. Amen. Magsitayo po tayo. Tayo ngayon ay dalawa sa ikalawang mundo ng ating liturhiya, ang pagpaparangal sa banal na krus.
Behold the wood of the cross. Well, let us worship. Magsiguro po nila. Magsiguro po nila. Behold the wood of the cross, for which are the salvation of the world. Come, let us worship. Magsiguro po nila. Please stand. Behold the wood of the cross. Come, let us worship. His name. Please stand. Magsiguro po nila. Bago sa alos na pagkakahalik sa krus, kung magmamalang po ito, mawawan na dalawang hinala.
Kaya po ang nasa pagmundo ng ating ideolohiya ang pagkinawa. Magsigaluto tayo na. Our Savior's command and form spiritual teaching. We hear the Savior. Behold the Lamb of God. Behold He who takes away the sins of the world. Blessed is all to the Supper of the Lamb. Lord, I am worthy to wish to enter under your roof, but on seeing you, my soul shall be you.
Please stand. Let us pray. Almighty, ever-living God, who have restored us to life by the blessed death and resurrection of Christ, preserve in us the work of your mercy, that by partaking of this mystery, we become alive and speak what we feel through Christ our Lord. Amen. Call on for blessing. May abundant blessing of Lord we pray, descend upon your people, upon the death of the Son, in the hope of the resurrection. May God will come, comfort and deliver, only pray to pray